Hello guys, welcome back to my channel. This is Jetro and today I'll be trying the cheapest watercolor. Para sa akin cheapest kasi 15 pesos. Pero although, nung nagpunta akong Divisoria, may nakita ko doon mas malaking palit. Tapos 5 piso lang. Siguro yun yung cheapest. So last week habang pauwi ako ng work, may nadaanan akong mall sa Pasay. Sa Libertad, Victory Mall yung pangalan niya, and nakita ko ng mga tindahang mumurahin, and then nakita ko ng mga art supplies, and then naisip ko, bakit hindi ako gumawa ng cheap art supply challenge? And particularly, yung napili ko ay watercolor. Ito yon, 15 pesos lang siya, and feeling ko sa mga bangketa parang mga 5 piso, 10 piso lang to, kasi sa mall, 15 pesos, so mas mahal ng konti. Divisoria, mga 5 piso or 10 piso lang to. Yung gagawin ko sa video na to ay itatry ko lang kung gagana ba to or parang may magagawa ba siya for art or parang walang kwenta lang to. And also guys, sa patapos na video na to, mag-a-announce ako ng giveaway kung ano yung mechanics. So, watch until the end. So, without further ado, let's try kung gagana siya. So, unang ginawa ko, nag-swatch muna ako sa scratch paper. Tingnan ko muna kung okay yung watercolor niya. I mean yung color niya, yung palette. And so far, tumatalab naman yung color. And akala ko nung una hindi tatalab kasi maraming. Hindi ko ginamit yung brush na kasama sa kanya kasi plastic to. Feeling ko wala siyang makukuha pag ginamit ko. Kaya gumamit ako ng luma kong watercolor brushes. Ito yung ginamit ko, pero itong palette lang yung ginamit ko. All throughout. Surprise ako habang ginagamit ko siya. Kasi kumukulay naman siya eh. Yung concern ko lang kasi baka hindi kumulay kasi baka siya fakes. Pero kumukulay siya guys. Pero yun nga lang, kailangan ng matinding babad na tubig para makuha mo yung kulay talaga. And medyo marami-raming patong para maging matingkad. Pero so far, okay siya. Okay siya para sa akin. Papasa naman siya. Okay siya. Okay na okay siya. Wow, okay na okay. 15 pesos lang. Summary. Habang ginagamit to, this is really cool. Para lang siyang laruan. Pero makakagawa ka ng art gamit to. And would I recommend this? Siguro sa tipong gusto mo lang super beginner ka, tapos gusto mo lang matry yung watercolor, sige, try mo to. Pero kung parang saseryosohin mo yung art, siguro bili ka na lang ng mas higher end. Yung mas matingkad and mas tatagal. Ito kasi feeling ko kapag nabagsak to, wasak na lahat ng palette. Sayang lang. Mag-invest ka na rin kasi ang art hindi dapat tinitipid yan. Wow, copying from me pero bumili ng ganyan. Tinaray ko lang naman kasi okay ba siya? Yes, okay siya. It does the job done. Pero nga, medyo ma-effort siya. Hindi gaya ng medyo okay na quality ng watercolor. Parang isang pahid mo lang, maganda, smooth. Ito medyo mag-effort, kailangan maglagay ng effort. Minsan, ang art hindi rin naman siya sa kung anong ginagamit mo. Actually, dapat yan sa pagpapractice mo siya. Kaya wag kang masyado magdedepende na hindi porket maganda yung gamit mo, maganda na yung artwork mo. Kailangan, syempre, mag-practice ka. Yun. Yeah. Okay, for my giveaway. Ano nga ba ang mechanics ng giveaway ko? So, simple lang siya. Ang kailangan nyo lang gawin ay comment down below kahit anong random stuff, kahit i-bash nyo ako, sige na. Comment lang kayo dyan, kahit letter lang or smiley face, kahit ano. Basta mag-comment ka lang dyan and gagamit na naman ako ulit ng randomizer and siguro ila-live ko siya by June 13. Magla-live ako sa Instagram then dun ko malalaman kung sino yung mananalo. All you have to do is comment down below anything. Literal na anything. And you can win a free portrait. Basta sa June 13 ako mag-a-announce ng winner. And ipipin ko na lang yung nanalo. Ayun, ipipin ko na lang yung nanalo sa comment section kapag June 13 na. Para clear din. Tapos makikita nyo naman sa IG story ko and save ko yun. Madali lang naman siya, so sali na guys. So, ayun lang. And if you enjoyed this video, please give it a thumbs up and subscribe to my channel kapag hindi ka pa. And kung bago ka pa, hi, hello, this is Jetra. I am a Filipino YouTuber and artist. And I post weekly videos na related sa arts. Subscribe and I'll see you again on my next video.
Bye guys. Paalam! Thumbnail.